Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat at tayo po ay nandito sa pwestuhan naman po ni Boy Tilapia dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo. 100 pesos na lamang po ang kanyang mga bentahan dito ng Tilapiang Batangas na inyong mabibili. Ayan, no. So ayun, 1 kilo, 5 piraso na 1 kilo, no, 100 pesos. Yan ang mga tilapia niya na bentahan dito sa Malabon. So tignan natin yung laki ng tilapia na kanyang bentahan. May apatan din naman sa 1 kilo, no. Conforme po kayo sa pagpili ng tilapia na Batangas. May matataba, may payat. Basta kayo na po bahalang bumili o kumuha o pumili. Libre naman po pili dito kay Boy Tilapia. Ayun, libre plastic. So samahan niyo pang muli si Boss Lando Explorer na mag-explore. So tara, let's go. Alright, eto na yung mga Tilapiang Batangas niya nating i-update. So yan po yung 100 pesos pa rin po na mga presyuhan ng Tilapiang Batangas ni Boy Tilapia dito sa Malabon Fish Market. Check naman natin yung mga presyuhan naman dito ni Boy Putik na mga bangus na kanyang bentahan. Shoutout sa kanila, boss. Mga boss, tumaasang isda kasi wala na namang isda. Ayun nga lang. Hindi natin masasabi kung ganyan preso, tataas pa pag suwat na. Medyo mataas nga mga ano. Kita ko lang hanggang 120 dyan, tataas sa 130, 140. Hanggang 100 pesos lang yung mabibili. So ito po yung mga presyo ng mga bangus ni Boy Putik, no. 40 pesos isang piraso. Yun, no? 40 pesos. 40 pesos may bangus na kayo. Ganda pa ng laman, no? Tapos yan, laman, pakita mo. Yun, 90 pesos laman, isang piraso. Alam mo gano'ng kaganda laman? Yes! Wow! Bangus na gupa, napakaganda. Maganda pa yung mga bitukan niya. Siyempre, bombo! Bombo, ayan, no. Buong artista yung laman yun. Oo, pang-artista. Hoy! So 90 pesos po, no. 40 pesos naman po yung pinakita natin. Tilapia. Binili mo sa... Tilapia ba 40? So bangus natin 40 pesos. 40 pesos, di ba? 200. Yan ang mga presyuhan. Ito pa 40 pesos pa rin po, no. At mga tahong talaba natin sa Malabon, yun po yung mga seashell na inyo mabibili. Alright guys, so lipat naman tayo dito sa kanilang pwestuhan. So yung mga prutas po, no. At ito na tayo sa pusit. Kalawa 180. Boss Jeff, magkano kilo? Mura lang sa akin, bossy. Magkano? 280 lang yung laman. 280 ang laman ng iyong mga bariles o yellow tuna. Opo. Ayan, 280 ang per kilo, no? Big yellow tuna. Kasan yung ulo? Ayun ang ulo, yung helmet. Eh, magkano yung panga? Panga natin, 260 lang. 260 ang panga. Belly? Belly, same ng laman, 280. 280. Same ang laman niya, no, nabentahan dito. Napaka mababa, ha? Mura ang kanya mga bentahan ngayon ng big yellow Katulad ng tuna bigo, o bariles. Yun yung ulo, magkano? Ha? Yan, no? Yan ang ulo. Sariwan. 240 ang mga kilo. So ito yung mga bangus naman ni Boy Bangus sa latagan niya sa Malabon. Ito yung mga presyuhan ng kanyang mga benta. Meron siyang 120. Tama, 350. Tama. Meron siyang 60 pesos. Shoutout sa iyo, Boss Maeng. Shoutout pala kay Kanina? paring Edson Beltran, Ah, kilo. nasaan na yun? Matagal ko na siya kung hinahanap. May utang sa'yo? Ilan niya? Sabi ka na nga pa eh. Hindi pa ka lumulutang dito, no, hanggang ngayon. Tagal na natin niya, matagal na tayo nananawagan sa kanya, kay Wilson Beltran. Siya kaya yung paring Milan, Beltran din. Magkapatid. May kaso ngayon yun. Ano kaso? Nung uli ng asawa na, kandong sa lalaki. Nakakandong sa lalaki? Ikala ka babae. Kanta, pag lang kumakanta, may pa yung kinanta. Tapos nakakandong sa lalaki. So shoutout sa'yo, Milan Beltran. Magkano dito, Boss Maeng? Sandaan dyan, 100 pesos ang piraso. Eh dito, 50, 60. 50 pesos po pala ito, no?
Mga bangus ni Boss Maing sa latagan sa Malabon. Yan ang mga presyohan ng kanyang benta. 50, 60, 120 at 100 Ito pesos. na lang 50, wala na. Ang mga presyohan ng kanyang bangus na latag dito sa bayan po ng Malabon. Yun, lulutong ko. Ganda ng mga bangus natin, no? Napakamura, no? Boss Maing, salamat ha. Thank you. At lipat na tayo dito pa sa ibang pwestuhan, no? Ayan ang mga latag nila Boy Putik na binibilang sila ng 90 pesos at 40 pesos na mga bangus. So, diretso na tayo sa mga iba pang mga ma-update natin dito sa bayan po ng Malabon. Tempi, magkano yellowfin tuna mo ngayon? 200 pesos ang per kilo. Sa 170 naman sa tulingan natin, idol. 170 sa mga presyohan ng mga tulingan, no? Moy Moy! Panay update ng ano mo sa akin, ha? Niyayaya mo ako, ha? Kaya nga ewan ko. 2 beses pa ngayong umaga. Papasok lang. Oo nga, nakikita ko nga eh. Paniset ng ano? Panay din ng game. Game? Bagun yung siguro. Oh, nga Moy, thank you. Yan po yung mga latag naman dito ng mga gulay na inyong mabibili. At ito po ngayon, may latag po dito. Atay Balunan, Bahay Guya, ang dami, oh. Sold out na po ba lahat yan? Ang dami, no? Mga bentayan po, mga nagsisisayaw na po sila. Happy. Bahay Guya po natin dito, ang presyo po ay 250. Sold out po ang mga manok po dito ni Ate Rogie, no? Ayan, oh, ubos na. 100 at 130 sa mga pakpak. Ito na lang po ang natira, oh. Balunan at Bahay Guya. Salamat po Ate Rogie, thank you po. At naubos na po ang kanilang mga panindang manok, no? Mga prutas po natin dito, yan po yung mga presyo. Mga presyohan ng ating mga prutas dito sa bayan po ng Malabon. At ito yung mga magagandang isda na latag natin dito, no? Good morning sa B2. Magkano presyo ng sapsap natin? 200. Ang ganda ng ano, oh. Napakadalang maglatag dito, kaya nang lagi meron ito yung mga tag dito. Asuhos. Asuhos. Magkano presyo? 340. 300. Dito po. 300 torsilyo. So, yun po yung mga price update po natin dito sa latag nila Bito at ni Ate sa Malabon, no? Fresh nyo po yung mabibili rito sa kanilang pwesto. Ayan. Salamat po, te. Bito, salamat. At ito naman po yung ating mga kahong natin. At talaba natin. So, yan po yung mga kadatakal na inyong mabibili rin po rito, no? Higit, tuloy lang. Ayan, mga galumbong. So, ito yung mga bentahan po rito. At ang hipon, 330, 320. Yan ang mga presyo ng ating hipon na malalaki sa Malabon Fish Market. So, shout out kay Jumong Bale. Ayan ang mga presyo, mga hipon natin. Hey Ricky, good morning. Yan ang mga malalaking pusit kalawang natin dito. At yellowfin tuna, magkano presyo? 250, 200 po siya. Pusit po natin 200, 250 po sa yellowfin tuna. At mga galunggong natin dito, no? At ito pa yung mga latag ni Kuya Ricky na kada piraso ng mga bangus niya. Yun yung ating mga updated na mga latag dito. Pink salmon, dito malalaking sa bangus po 200 pesos. At ito yung mga pandaing natin, 180. 130 sa At sa tilapiyang Pampanga, no? 130. So kay Ricky, salamat po. Thank you. Shoutout pong mali. Good morning. Thank you. At yun po yung mga in-update natin sa mga latagan. So medyo parang kakaunti yung mga latag natin na na-update dito sa pagbaba po ng tulay. So 320 sa malalaking mga hipon. Boss, 300 daw, 2 kilo po. So yan po yung mga update natin sa kanilang latag.
So, tumpukan po ng mga bangus sa halagang 100 pesos. Tumpukan. So, ito yung mga tilapia natin no, 100 pesos per kilo. Magkano hipon mo ngayon? 3.20. 3.20 rin ang per kilo. No, halos pare-pares po yung mga presyo ng mga hipon nila po dito na latag. 3.20. Salamat. Bago account mo ah. Sa'yo ba yan? Baka mamaya kasi minsan scam eh. Ginagamit yung picture mo, di ba? Oo. Nagulat ako. Bago account nito ah. Yan po, 120 sa mga per kilo no, ng mga tilapia Batangas, 130. Meron po tayo 140 at 110. Yan po yung presyo dito kay Ate Sandra sa Malabon Fish Market. Yan ang mga tilapia natin dito. At tilapia Batangas, 100 pesos po mga per kilo, no? Medyo bumaba yung mga presyo ng tilapia natin dito sa Malabon. Meron po tayo 90 pesos. So, yun yung mga latag nating ina-update at nakita rito sa kanilang mga pwestuhan ng bentahan ng mga isda sa Malabon. Good morning mga cream dory. Cream dory ni Ate Pat. 150 na lang lahat, isang buo. Isang piraso. Tanda oh. Isang buo na po yung 150 po, no? Ay, Yan ang mga bentahan po nila ng mga isdang cream dory sa Malabon. So shoutout sa iyo, Tiyo. Parang wala kang hangover. shoutout kay Kagawa Derek Galyan. Ayun o, meron siyang bentahan dito ng mga tahong. Baka hanap nyo. 20 pesos lamang po ang isang kilo. Ayan. Hanapin nyo lang po kay Tiyo. Galing kay Kasus pa yan. Aray mo. Salamat, Tiyo. Salamat po sa ato. 18 lang ito. Yan mga 100 pesos, no? Tumpukan po ng batalay. At sari-sari po mga isda. Ayan, 100 pesos tumpok. Shoutout, Boss Lando. Kala ko sino. Ayan po, tumpukan 100 pesos sa mga hipon po natin. At 320 po yung per kilo, no? Ng hipon. Murang-mura po. Malalaking hipon na 320 sa mga per kilo. Ayan, salamat po. At 80 pesos sa kilo dito ng tahong. May bagoong. Automatic si Ma'am si Kuwaring lahat yan. 230, no? 110 tilapia Batangas. Ano, sisigaw yun eh. Kaya ito, ano talaga, sumasali sa ganyan. Wala, nagpapanggap lang yan. Saan magkano ngayon po kalawang? 180 na lang. 180 per kilo. Ang chapeta, Chapeta, 140. 140. Tulingan. So yan po yung mga update natin dito sa lata ni Jason sa Malabon, no? Maya-maya natin dito. Mura lang. Gan, 150 isa. Maya-maya. Salamat, Tom. Thank you. At sa mga posit bagsat, ayan po, 200 pesos kilo. Dito yan kay Don Ramon. Tumpukan po, 150 isang piraso ng bango. Tapos 300 pesos kilo ng mga hipon. At meron din po mga alimasag. Hitong dagat. So yan po yung mga update natin dito kila Boss Ed Compact, no, sa pwestuhan nila dito sa Malabon Fish Market. So salamat po sa inyong lahat at tayo po ay lilipat na ng ibang pwesto. So batalay, cream dory. Tapos mga isdang dilat, no? Tumpukan.
Salamat. Boss Lando, sorry. Hindi, okay lang yan. Alright, so kasalukuyan, passable naman po ang lugar ng 39 Estrella Street kahit na maulan at bumubuhos ang ulan dito sa Malabon. Yan po, no, at konti lang po yung baha. At meron naman po nag-aasikaso na taga DPWX para hukayin yung mga kanal-kanal na mga parado po dyan. So passable po tayo dito sa FC Villa Street, Malabon City. So ito na yung paninda nila, wala silang mga gulay. Ang tinda po nila ngayon ay mga prutas. So shout out, good morning. Wala tayo ngayon gulay kasi Mataas po talaga ang presyo. Damang-dama po talaga ngayon. Damang-dama niyo ba, buha? Oo. Sabi, bukas po tayo may gulay, Boss Lando. Sabado, Linggo na lang. Pipilitin natin mamili kahit wala. Mura lang saging natin, malalaki. Magkano yung saging? 40 lang kilo. 40 lang po ang Oh, 40 lang ang kilo ng Iba saging. yan, 80 kilo yan. 80, 90. Eh, badyang ko Oo. ganyan, ano. Mga ano tawag yan, lakatan na tundan. Wala, Boss Lando, Lakatan, hindi no? pwedeng tumigil eh. Maraming pakainin. Ayan. Maraming gastusin. Kailangan natin talaga laging araw-araw maghanap buhay para sa pamilya. Para Kasi sa pamilya natin. gumugulong lang ang buhay natin para yung pinagkakitaan natin para sa gobyerno lang. Totoo po yan. Sa gobyerno lang bumabagsak lahat ng kinikita Tama natin. yan, Boss Lando. Umiikot lang tayo, umiikot lang, Wala eh, umiikot lang. kapag hindi naman po tayo magtinda, lalo tayo makaapektuhan. Totoo Kaya po yan. hanap tayo ng paraan na pwedeng Pagkakitaan. magkakitaan. Hirap Wala talaga, eh. no? Wala, boss. Imagine mo, talong pa lang, 1.8 na. Ang palaya, 1.7 daw kata. Tapos sa mga talbos kami natitira, talbos, kangkong. Ang talbos, 1 kilo, 120. O, kita mo, napakataas na. Eh, Pero yung... 20 na kay Bombay bentahan. 15 lang sa akin, nagreklamo pa sila. Eh, wala naman tayo magagawa at hanggang na mataas ang gulay, eh. Wala, talagang ang taas, boss. Alam niyo naman siguro, boss, ano eh. Talagang mataas. Ang talong, 2,000 kilo ngayon, bentahan. Ay, good morning, Boss Lando. Magandang umaga. Yan na lang tilapia natin, Boss Lando. 140 lang kilo. 140 per kilo. Salamat. Ikaw mo, pero dinero, mariwana pa. Nagpangyo lang yan eh. Ayan. So, shout out sa'yo, pre. Good morning. Shout out. Parigando. Good morning. Magkano ngayon ang 20 lang. 320? So, pare-pares yung mga paninda yung hipon. Puro 320. Yan, yan na lang, naubos na. So, pre, salamat. At medyo nagmamadali tayo sa, ano, may pasok pa tayo. At nakakada plastic, no? Wala si pare Agustin. Asawa nandiyan, nakita ko sa kabila. Salamat, pre. Alright, so ito na po yung mga bentahan po dito ng suka ng Antique. Kahit umuulan ay meron tayong mga bentahan dito ng suka. Kay ate, so shout out po, good morning. Kasi kuya. Okay. Ito yung mga 60 pesos na mga suka ng Antique at mga botelyang 20 pesos na inyong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. So, ate, salamat po. Salamat. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, isang paalala lang po muli. Itong lugar na po ito ay wag na wag nyo po paparkingan yan kahit naka-open space po yan. Dahil baka mamaya pagbalik po ninyo sa inyong mga motor ay nakaipit na po yung mga panikit dito ng MCAT. So, napakalaki po ng value na inyong ticket. Yan po ay nagkakalaga ng 2,000 pesos. Kapag kayo po ay nagparking dito at natikitan at wala po kayo dito sa pwesto na ito at iniwan nyo lang yung motor ninyo, ay wag nyo na pong isipin na asahan nyo po na magkakaroon po kayo ng violation ticket na 2,000 pesos sa illegal parking po dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.